Welcome in Kusina ni Arcii episode, I don't know guys, kayo nang bahala, kayo na mag-decide kung anong episode na tayo dito in our Kusina ni Arcii. Today, our recipe is, this recipe actually guys is iba. Bago to in our Kusina ni Arcii. Well, in my past vlogs, nakapag-bake tayo, but in our Kusina ni Arcii, this will be our first baking episode. But guys, this is my first ever cookies here in Germany. Sa mga nakakakilala sa akin from na-explain ko na doon sa Pinas, nagbi-bake talaga ako ng mga cookies and cupcakes. And then binibenta ko sa aking mga friends and yun, for 2 years ko yung ginawa doon. When I got here, hindi ko na siya na-practice. Hindi ko na siya na ulit. And now, kasi nag-scroll up ako sa Facebook or saan ko yung nakita, nagustuhan ko yung niya, yung recipe niya, and then I was like, okay, gagawin ko, and I hope na makuha ko, and I hope na masarap. Dahil parang naano na din tayo na, anong tawag nun? Nauumay na tayo sa ating mga ulam, tapos may nagko-comment pa na na yan, people knows already how to cook this. I don't have to vlog this. Well, anyways, it's her or him or I don't know what kind of person is that na nag-comment. Anyways, erase. Let's focus in our new recipe for today. And this is cookies stuffed with cream cheese. Ayun. Our ingredients for today are, of course, all-purpose flour. Naka-strain na to siya guys. Yung strainer para fair talaga siya. And we have here na siya guys. Naka-measurements na siya. So for the measurements of this, sa mga gustong mag-bake, sa mga first timer dyan, ang mga measurements nito is ilalagay ko na lang siya sa description box. Check nyo na lang doon. And yeah, let's bake together. Diba? So ayun na nga. So our second is, this is, wala kami ditong guys. I mean, wala ako sa Kusina ni Arcii is wala kaming vanilla extract. Pero meron ditong vanilla sugar. So, di ba? Vanilla sugar. And meron ditong baking soda, 1 teaspoon, 1/2 teaspoon actually, 1/2 teaspoon baking soda, and 1/2 teaspoon salt. And our melted butter, na nag-ano siya ulit. We have melted butter, 3/4 cup of melted butter. And then 1 cup of brown sugar, 1 whole egg, and 1 egg yolk. 3/4 cup of white sugar. Actually guys, 2 cups of chocolate chips, pero yung nabili ko is maliit lang siya na chocolate chips, tapos meron chocolate chunkies. Minix ko na lang din siya. For the cream cheese, ito is ang ating cream cheese. Lang siya, 175 grams. For this mixture is 1/4 cup sugar. Medyo hesitant si Arcii for today kasi for the longest time, after 7 years? Yeah, parang ganun. Kasi 6 years ako dito. Tapos sa Philippines, nag-stop ako doon ng 1 year nang hindi na nag-bake. Mga 7 years na guys na hindi ko to siya na-bake ulit. Now, I'm baking it and I hope successful. And bago din siya sa aking recipe actually because of the cream cheese. Cookies pa naman, di ba? Because usually with the cream cheese, nagbe-bake ako with cupcakes noon doon sa Pinas. But anyways guys, let's start. To start with, we have to mix together all the dry ingredients. For example, itong ating 2 cups of all-purpose flour. Ilagay lang siya dito. Yan. As I've said guys, much better kung naka-strainer siya para yung texture niya is fine talaga. And then, let's add vanilla sugar. Dito ko na lang siya i-add kasi wala akong vanilla extract. And then, we have here baking soda. And then, salt. So, salt, kailangan natin ng salt. And then, mix lang siya together carefully. Mix carefully. Ayan. This is so very easy talaga siya, guys. And pag baking, guys, dapat careful sa mga measurements. Cookies, I think, okay lang naman siya hindi, guys, pag cookies. Pero pag cupcakes or cakes, yun, dapat talaga is, is exact measurements siya. Pero pag cookies, okay lang naman siya hindi. Kasi I've tried it already naman, so okay lang naman siya. So, this is our dry ingredients. And now, we will have a new bowl, bigger bowl, para sa ating wet ingredients. Ayun. And dapat siyang, lagay ko muna siya dyan. Our next step is, we have to cream the melted butter. Just add there. So again, this is 3/4 cup of melted butter. Much better unsalted, guys. Ayan.
After that na medyo creamy na yung ating butter, add the 1 whole egg and then 1 egg yolk. Yun. And then continue beating. Continue beating. And now, pwede natin i-add yung ating brown sugar. And then, continue again. And then, i-add na din natin yung ating white sugar. So again, i-scrape lang natin yung gilid para makuha talaga siya, mag-mix talaga lahat. And then, just continue. Okay na siya actually. You can do it more creamy guys if you want. Para mas, pero okay na yan sa akin. And now guys, we will now add the dry ingredients. Ano ba itong buhok ko? You can use it with a whisk. Pero gusto ko ganito para mas fine yung kanyang texture. Pero dahan-dahan lang. So, dahan-dahanin muna natin para hindi siya mabigla. Ayan. So, half lang muna and then mix together. And sa gilid. Again. And then again. Dahan-dahan lang, di ba? Hindi naman tayo nagmamadali. And then the rest, put it together. Ngayon lang siya. And then, just mix it well. Wait lang, kukunin ko lang yung nasa gilid. While pala tayo nagmi-mix ng ating mga mixtures, guys, and then nagchika-chika, yung oven pala is naka-preheat na siya ng 175 degrees Celsius. And I think that is 300 Fahrenheit. Kasi Celsius pag ako nagbe-bake Celsius gumagamit ako ng Celsius kasi mas madali. Kasi mostly sa ating oven dyan, sa mga manual oven natin, di ba Celsius gamit, hindi Fahrenheit. Kaya, ganun. Pag Fahrenheit, 300. At pag Celsius, 175. So, continue lang natin. Dahan-dahan lang. Na-miss ko talagang mag-bake. As in. Sira na tong ano na naman to guys. I think this is na naman to. 25 years old. Kaya tingnan isa na lang nagamit ko, di ba? Yung isa hindi na siya kaya. Sira na siya guys. Okay guys, so that's it. Pwede na siyang tanggalin. Pwede na tayo mag-manual nito. Okay, look at that guys. Parang I feel like So may nakalimutan ba tayo? Of course. Meron tayong nakalimutan. And our chocolate chips, guys. This is like 2 cups. Mix lang siya all together. And then again, cut and fold lang siya, guys. Mga ganun lang siya. Cut and fold. Charot mo. Cut and fold. Yan yung natutunan ko nung nag-aaral pa ako ng Yung nag-aaral pa ako, guys. Well, kahit na hindi ka mag-aaral mag-ano ka lang, di ba? Mga tutorial sa YouTube. Kaya mo naman yun, di ba? Ayan lang siya. Look at that. Ang ganda ng ating mixture. It's super duper nice. Yes, this is what I am looking for. The consistency. What we will do next is set aside lang to siya. Di ba? Meron tayong cream cheese. Ilagay natin siya sa middle of these cookies. Kaya, we will now do the mixture of the cream cheese. Ito na gagamitin ko, guys. Kasi nahirapan ako sa manual. Pinahirapan si Arcii sa manual, kaya ito na lang gagamitin natin. Our cream cheese, we have to make it cream. So, itong buong ito, hindi din naman siya medyo madami. Guys? So, ilagay lang natin muna siya. So, lahat talaga. Lahat. Before we will add the 1/4 cup of sugar, i-beat muna natin siya. Ayan. Pinahilaan ko lang siya guys para maglagay na tayo ng ating 1/4 cup sugar. Wait lang, kukunin lang natin yung nasa gilid again, yung nasa bottom. Kukunin ko lang siya guys. Okay, just continue. Okay. Natapos din. Yun. Uy, ang liit lang. Hindi naman siya masyado madami, guys. This is the consistency that we were looking for. I want to taste it, guys, actually. Ang sarap. Masarap siya, guys. Masarap na masarap. And our next
our next goal, guys, kasi dito na natin ilagay yung ating dough. What we will do is, I need water nga pala. Hindi ko ilagay dito yung water, guys, ha? Kasi, gagamit tayo ng ice cream scoop. And then, para hindi didikit yung dough dito, basain natin siya sa tubig. And then, we will just scrape. Guys, may my hands is kailangan kasi siyang, di ba, hindi siya guys. Kailangan kasi siyang kamayin kasi tayo. Kailangan natin maglagay ng cream. Gagawa lang tayo ng ganyan. Sana guys, hindi talaga siya And then, mga 1 teaspoon. Yan. Yan lang siya. And then just do like that na lang, guys. Just do like that lang siya. Ayun. Medyo nilakihan ko pala siya kasi gusto ko is nasa loob yung cream cheese. Diba? Gusto ko nasa loob yung cream cheese kaya atin siyang damihan. Hindi ko siya mailoob, guys. Kaya dyan na lang siya. Lakihan pa natin. Kasi gusto ko talaga siyang ilagay sa loob yung cream cheese. Look at guys. Ang laki na, no? Yan. Igaling natin dyan. And then, just guys, hindi talaga siya kaya. Ang laki nito. Ano ba yung nagagawa ni Arcii? Mas maganda kasi siya, guys, pag nilagay siya sa sa loob, pero hindi ko siya kayang ilagay sa loob. Kaya ganyan na lang yung ating aura ng ating cookies. So mga 2 teaspoon to siya. Yun. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 lang muna yung ating i-bake. Hugasan ako ng kamay. So again, guys, naka-preheat na ang ating oven for 175 degrees. We will just put them inside and then bake it for 15 to 18 minutes. You can also up to 20 minutes pero check siya, baka masunog. So ganyan, so i-bake lang siya natin. Okay, para hindi tayo gagawin na lang natin ang ating next. Yung ating next batch, gagawin ko na lang isa, hindi ito madami, guys. Gusto ko talaga siyang i-achieve. I-achieve natin. Oh. Ayun. Ayan. Nasa loob na siya. I don't know kung gano'n siya kalaki, guys. Bahala siya sa buhay niya. Huwag niya akong guluhin, di ba? Ito, parang dalawa lang ko, guys. Magagawa ko na na nasa loob yung cream cheese. So ilagay ko muna itong dyan para hindi ako mahirapan. Tapos gagawa tayo ng yan, lagay natin dyan. Dahan-dahan lang siyang Tingnan natin kung anong kalabasan nito pag na-bake na siya. Isa lang talaga nag-perfect. Ito lang talaga nag-perfect, guys. Wala na akong magagawa dyan. Ang laki talaga. Good for 2 person ata to. My God, guys, kailangan ko itong kailangan ko siyang i-separate, guys, kasi doon sa nalagay na natin sa oven, siya, guys. Napuno, guys. Ang dami pala nito. Hindi naman failed yung aking recipe. Yung measurements, hindi siya failed, guys. Yung failed lang is yung ating cream cheese kasi hindi ko siya nalagay sa loob. Kailangan natin yung yung parang may siya, yung parang ilagay natin yung cream cheese sa isang lagay tapos parang i-inject yung yung cream cheese sa cookies. Wala ako ganun eh. Let's check kung ano na nangyari. But I think I'll be needing guys, dalawang ganito. Kailangan ko siya kasi ita-transfer ko yung guys, cookies dito. Excited na ako, guys. Please don't wag niyo akong tawanan kasi ang laki talaga. Tapos it's not the way I wanted talaga, guys, pero wala akong magagawa. Ito talaga siya. Let's see. Dan. Oh my god. Look at everybody. How beautiful my cookies are. How beautiful my cream cheese chocolate chips cookies. Ang daming Sabi ko sa inyo, malaki. I-transfer ko siya dito. So, set aside muna natin siya and then mag-free taste tayo. Napakalaking cookies, guys. Parang isang buong plato. Oh my god. Parang masarap siya, guys. Ang ganda niyang tingnan. Second batch is ready na. Ready na ang ating second batch.
This is what I wanted, guys. Look at that. This is better than the other one, right? Yung itong dalawa sa front, guys, hindi yung may cream cheese sa ibabaw. Yan, that's what I really wanted, guys. Pero ang laki, hindi ko to siya in-expect na ganito siya kalaki. So we have to put this here. Yes guys, hindi siya perfect pero I made it. Yung ano lang talaga, yung cream cheese lang talaga yung hindi natin na-achieve kung saan siya dapat nakapwesto. Yun. Natutuwa ako sa sarili ko. I mean, natatawa ako sa sarili ko na I don't know. So these two talaga are the best. Good talaga siya guys, perfectly baked and perfectly positioned yung ating cream cheese. Ito, the rest is para lang siyang cookies pa din naman siya, of course. Yung cream cheese lang talaga, guys. So, di ba, ang laki. Ayun, sa isang cookies na to, guys, 2 tao ang makakaubos kasi ang laki. Check natin to. Oh, wow. Oh my god, I think this is chewy. Yes, so this is our cookies. Let's try. Try natin yung with guys, with cream cheese. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Kung maka-oh my god naman. Tawagan natin si partners. Oh. With cream cheese, you have to try. Oh. Or, yeah, genau. Chewy, right? Yeah. It's too soft. Yeah. Not so hard. Good. Very good. Very good. Thank you, my dear. Oh my god. Ayun. Oh my god, thank you po so much for watching. And guys, please, if you want the measurements of this recipe, I'll write it down in the description box. Check nyo lang po. Maraming salamat po again for watching and thank you po. And please don't forget to like this video guys. At sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo. Just click the subscribe button. At bell button din lang po para kayo ma-notified every time meron tayong new uploads. Thank you po again and until my next everybody. Ingat! Cheers! That's loud. Nochmal? No. Okay. Magdadalawang outro ako guys. So, thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye. Pleasure.